Galing kami McDonald's. And then, masakay kami sa Tokyo. Di ba, Pay, nagpunta na tayo sa McDonald's na? Oh, sabihin mo, hello kay Apo. Na, Pay? Na, Pay? Sige na. Hello, Apa. Ayan, Nagpunta kayo sa McDonald's. ayan, sabihin mo sa kanya. Hello, Apa. Hindi na Kuya Erwin mo, kaya Auntie Nelda. Boyfriend. Hello. Hello. Meron kami swimming pool na galing kami sa McDonald's. Galing daw sila sa McDonald's ng gabi. Yung wala pa ako, hindi nila ako ng bukan. Kami apat. Meron kayong apat. Si Judy at siya pa lang ni Amy. Yung ba, nung magbalik ka kanino o magbakasin niya mo. Nagpikakas na lang yung anak ngayon eh. Ako ano mga akyalo ko. Meron kami swimming pool. Pool. Sabi mo, hi At Apo. saka galing, Si Apo, Iko. galing kami sa Hi McDonald's. Apo, hi Iko. Eh, may Apo nung may albagyo. Kain namin sila. Si Pinky. Sila. Isi, hi mo Apo. Hello, Papa. Eh, si Iko mo. Eh, si... Hello, Pizza. Ay, sandali. Wag mo lumapit. Hello, Papa. Ay, Eh, si sandali. Iko mo. Si Auntie Sikip mo. Si Auntie Melda mo. Hello, Auntie. Hello. Si Erwin. Si Eric. Si Irene. Ah, mas malaki ba ako? Si Edwin. Si Eric. Lagay mo dito. Ito yung pinadala mo. Yan. Di ba bigay ni... No? Oo. Lagay ko. Oo. Ay, sandali. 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 Wag mo nga bakit? Hello, Papa. Hello, Papa. Hello, Eric. Me. Eric. Bye-bye, Eric. Hello. Doon ka. Ate. Ayan, yan. Hello. Hello, ano? Teo. Hello. Hello. Hello, Papa. Hello. Oh. Ay. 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 Ame, ako, meron na akong robot. Bigay ni Edison. Haran din nga po mo, Pepe, yan, may ngalbag niya naman, o may nalbag yan, taba, ano, yan. O, migbalik ka kasi yung gatas, yun naman bisa mga nasi. Yan, poy, yan, medyo, may maswali ang bagyangin, uli natin yung achuy juding yan ni balik ya. Balik yung maluwatan o makanano, uling kasi may kisawan eh. Ngayon atin latambor yung pagsabi kayo kami nung malyari, kanino pamutok ng ilang adong lisaw. Ngayon akting kalson, malyaring
Tanggap nila ilang nga dua dapat tela pa mo magkayanak. Ako si Ipo. Yung pinggay kanin yung pimbali niya pa paumpisa para renovate niya siya ng ganito story. At pamayari ng planong pagawa ko. Pero siguro bayo mapupos yung bulong na ito, maumpisa yo. Kaping kasing plano min kaya namin yun papatok na sana mami. Ano yung uling masyado na kayo mag-ipot ngayon kayo eh. Oo, wag mo. Sabihin mo kung anong alam mo. Mag-poem ka nga kay apo mo. Kay Kong. Sige na. Sige na. Meron kami swimming pool, may bago. Pinili ng mama ko sa Sumat. Nakabay! Bye-bye! Bye! Pay doon ka pay. Nakabay! O, dahan-dahan. Tara! Ready! Oo, masisira yung ano. O, yan. Saktan ka? Ha? Nasaktan ka? Oh, hindi! Ah! Wow! Si Pepe hindi na kami nag-aral. Yan mo kami. Oh! Ika na! Hey! Pepe, no, lagay mo doon. Ah, bigla na tapon. Oo, oo.